Kanaw niya sa gabi ito, rampuan kanaw kayo. Kaya di na po pala. Punta na tayo itang din kaya. Hindi nang dende. Itang pinakadulo na. Wala Punta- naman gas. Mag-hiking lang pa na ito. Punta lang niya po yung pinakadulo na ng 4-way. Obserbahan niya po kung anong kain. Madam Jen, nung hanggang niya puno ka rin. Umulay na po kayo, 55, 58. Guys, oh. Wow! Ah, Diyo, karin na po. Okay. Papunta ni, nakunya kasi magkain na, lapas turo ba? Yes. Magalang na. Ah, mag-donate niya po ini kay magalang. Dene po nga do. Sana all po ba. No. Ayan po kasantingin bio. I'm a lucky Oh. woman. Continuous dapat din po palang magobra kay ni, kala ko may stop yo. Sige, punta lang na ito sa dulo no. Ala nang dulo. Ano pag idulo mo, Okay, so. Ken? Press po talaga yung hangin ng ayo kayo ni. Rata po bisa munta kayo ni mamasyal kayo. Kita mo pin po ya kayo sasaktong Sabado pang Domingo. Sigurado. Ayaw po yung kanakang driver eh. Kalaguna. Kiske pa. Ayan po yung view. Ay po, continuous na pa rin pumago bro. Okay. Ayan po kasanting na. Ayan po. Siyempre, focus tayo pa po ang boss madam. Ayan ho. Ayan guys ho. Wait ang bundok ko. O, karita pong bisang mamasyal kayo ng 4-way na. Viewpoint po na. Nung yako po kayo, munta kayo po bandang Ordinaryong Aldo, Lunes hanggang Bernis. Sabado po ang Domingo ay. Diyos Mario Josep. Ne, madam? Yes. Marakal tao na. Ikit nyo naman po nandin eh. O yan po, padang ko na yung live.